Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga Awit, Kapitulo 61. Dinggin mo ang aking daing, O Diyos. Pakinggan mo ang aking dalangin. Mula sa wakas ng lupa ay tatawag ako sa iyo. Pagka ng lupaypay ang aking puso, patnubayan mo ako sa malaking bato na lalong mataas kaysa akin. Sapagkat ikaw ay naging aking kanlungan, matibay na muog sa kaaway. Ako'y tatahan sa iyong tabernakulo magpakailanman. Ako'y manganganlong sa lilim ng iyong mga pakpak. Sapagkat dininig mo, O Diyos, ang aking mga panata. Ibinigay mo ang mana sa nangatatakot sa iyong pangalan. Iyong pahahabain ang buhay ng hari. Ang kanyang mga taon ay magiging parang malaong panahon. Siya'y tatahan sa harap ng Diyos magpakailanman. O, maghanda ka ng kagandahang loob at katotohanan upang mapalagi siya. Sa gayoy aawit ako ng pagpuri sa iyong pangalan magpakailanman, upang maisagawa ko araw-araw ang aking mga panata. Mga Awit, Kapitulo 62. Sa Diyos lamang naghihintay ng tahimik ang aking kaluluwa. Sa Kanya galing ang aking kaligtasan. Siya lamang ang aking kanlungan at aking kaligtasan. Siya ang aking matayog na muog, hindi ako lubhang makikilos. Hanggang kailan maghahaka kayo ng masama laban sa isang tao upang patayin siya ninyong lahat, na gaya ng pader na tumagilid o bakod na nabubuwal? Sila'y nagsisisangguni lamang upang ibagsak siya sa kanyang karilagan. Sila'y natutuwa sa mga kasinungalingan. Sila'y nagsisibasbas ng kanilang bibig, ngunit nanganunumpa sa loob. Kaluluwa ko, maghintay kang tahimik sa Diyos lamang, sapagkat ang aking pag-asa ay mula sa Kanya. Siya lamang ang aking malaking bato at aking kaligtasan. Siya'y aking matayog na muog, hindi ako makikilos. Nasa Diyos ang aking kaligtasan at aking kaluwalhatian, ang malaking bato ng aking kalakasan, at ang kanlungan ko'y nasa Diyos. Magsitiwala kayo sa Kanya buong panahon. Kayong mga bayan, buksan ninyo ang inyong dibdib sa harap Niya. Diyos ay kanlungan sa atin. Tunay na walang kabuluhan ng mga taong may mababang kalagayan, at ang mga taong may mataas na kalagayan ay kabulaanan. Sa mga timbangan ay sasampa sila. Silang magkakasama ay lalong magaan kaysa sa walang kabuluhan. Huwag kang tumiwala sa kapighatian at huwag maging walang kabuluhan sa pagnanakaw. Kung ang mga kayamanan ay lumago, huwag ninyong paglalagakan ang inyong puso. Ang Diyos ay nagsalitang minsan, makalawang aking narinig ito, na ang kapangyarihan ay ukol sa Diyos. Sa iyo naman, O Panginoon, ukol ang kagandahang loob, sapagkat ikaw ay nagbabayad sa bawat tao ayon sa kanyang ginawa. Mga Awit, Kapitulo 63. O Diyos, ikaw ay Diyos ko. Hahanapin kitang maaga. Kinauuhawan ka ng aking kaluluwa. Pinananabikan ka ng aking laman sa isang tuyo at uhaw na lupa na walang tubig. Sa gayoy tumingin ako sa iyo sa santuaryo upang tanawin ang iyong kapangyarihan at ang iyong kaluwalhatian, sapagkat ang iyong kagandahang loob ay mainam kaysa buhay. Pupurihin ka ng aking mga labi, sa gayoy pupurihin kita habang ako'y nabubuhay. Igagawad ko ang aking mga kamay sa iyong pangalan. Ang kaluluwa ko'y matutuwa na gaya sa utak at taba, at ang bibig ko'y pupuri sa iyo ng masayang mga labi. Pagka naaalala kita sa aking higaan, at ginugunita kita sa pagbabantay sa gabi, sapagkat naging katulong kita, at sa lilim ng mga pakpak mo'y magagalak ako. Ang kaluluwa ko'y nanunood na mainam sa iyo. Inaalalayan ako ng iyong kanan, ngunit ang nagsisihanap ng kaluluwa ko upang ipahamak, magsisilusong sa mga lalong mababang bahagi ng lupa. Sila'y mahuhulog sa kapangyarihan ng tabak, sila'y magiging pagkain sa mga zora, ngunit ang hari ay magagalak sa Diyos. Bawat sumumpa sa pamamagitan niya ay luluwalhati, sapagkat ang bibig nila na nagsasalita ng mga kasinungalingan ay patitigilin. Mga Awit, Kapitulo 64. Dinggin mo ang tinig ko, O Diyos, sa aking hibik.
Ingatan mo ang buhay ko sa pagkatakot sa kaaway. Ikubli mo ako sa lihim na payo ng mga manggagawa ng kasamaan, sa panggugulo ng mga manggagawa ng kasamaan, na siyang naghasa ng kanilang dila na parang tabak at pinahilagpos ang kanilang mga palaso sa mga tuwid bagay ang masasakit na salita, upang kanilang maihilagpos sa sakdal sa mga lihim na dako. Biglang inihilagpos nila sa kanya at hindi natatakot. Sila'y nagpapakatapang sa masamang akala. Sila'y nagsasang-usapan ng paglalagay ng lihim na silo. Sinasabi nila, sinong makakakita? Sila'y nagsisipagsyasat ng mga kasamaan. Aming naganap, sabi nila. Ang masikap na pagsyasat ang pag-iisip sa loob ng bawat isa, at ang puso ay malalim. Ngunit paghihilagpusan sila ng Diyos. Sila'y masusugatang bigla ng isang palaso. Sa gayoy, sila'y matitisod, palibhasat ang kanilang sariling dila ay laban sa kanila. Ang lahat na makakakita sa kanila ay mga uuga ng ulo. Ang lahat ng mga tao ay makatatakot at kanilang ipahahayag ang salita ng Diyos. At may karunungang kanilang bubuhayin ang kanilang gawa. Ang matuwid ay matutuwa sa Panginoon at manganganlong sa Kanya. At lahat ng mga matuwid sa puso ay magsisiluwalhati. Mga Awit, Kapitulo 65. Ang kapurihan ay naghihintay sa iyo, O Diyos, sa Sion, at sa iyo'y may sasagawa ang panata. O ikaw na dumidinig ng dalangin, sa iyo'y paroroon ang lahat ng laman. Mga kasamaan ay nananaig laban sa akin, tungkol sa aming pagsalansang ay lilinisin mo. Mapalad ang tao na iyong pinipili at pinalalapit mo sa iyo, upang siya'y makatahan sa iyong mga looban. Kami masisiyahan sa kabutihan ng iyong bahay, ng iyong banal na templo. Sasagutin mo kami sa katwiran sa pamamagitan ng kakilakilabot na bagay, O Diyos ng aming kaligtasan. Ikaw na katiwalaan ng lahat na wakas ng lupa at nila na malayo sa dagat, na naglalagay ng matibay na mga bundok sa pamamagitan ng kanyang kalakasan. Palibhasa't nabibigkisan sa palibot ng kapangyarihan, na nagpapatigil ng hugong ng mga dagat, ng hugong ng kanilang mga alon at ng kaingay ng mga bayan. Sila naman na nagsisitahan sa mga pinakadulong bahagi ay natatakot sa iyong mga tanda. Ikaw ang nagbibigay galak sa pagbubukang liwayway at pagtatakip silim. Iyong dinadalaw ang lupa at dinidilig mo. Iyong pinagyayaman mainam. Ang ilog ng Diyos ay puno ng tubig. Iyong pinagtataanan sila ng trigo pagkat inihanda mo ang lupa. Iyong dinidilig ang kanilang bungkal ng sagana. Iyong pinapantay ang kanyang mga bungkal. Iyong mga pinalalambot ng ambon. Iyong pinagpapala ang pagsibol niyaon. Iyong dinudulutan ang taon ng iyong kabutihan, at ang iyong mga landas ay pumapatak ng katabaan. Nagsisipatak sa mga pastulan sa ilang, at ang mga burol ay nabibigkisan ng kagalakan. Ang mga pastulan ay nabihisan ng mga kawan. Ang mga libis naman ay natatakpan ng trigo. Sila'y magsisihiyaw sa kagalakan. Sila naman ay magsisiawit. Mga Awit, Kapitulo 66. Magkaingay kayong may kagalakan sa Diyos buong lupa. Awitin ninyo ang kalwalatian ng kanyang pangalan. Paluwalatiin ninyo ang pagpuri sa Kanya. Inyong sabihin sa Diyos, napakakakilakilabot ng iyong mga gawa. Sa kadakilaan ng iyong kapangyarihan ay magsisuko ang iyong mga kaaway sa iyo. Buong lupa ay sasamba sa iyo at aawit sa iyo. Sila'y magsisiawit sa iyong pangalan. Kayo ay magsiparito at tingnan ninyo ang mga gawa ng Diyos. Siya'y kakilakilabot sa kanyang gawain sa mga anak ng mga tao. Kanyang pinagiging tuyong lupa ang dagat. Sila'y nagsidaan ng paa sa ilog. Do'y nagagalak kami sa Kanya. Siya'y nagpupuno ng Kanyang kapangyarihan magpakailanman. Papansinin ng Kanyang mga mata ang mga bansa. Huwag magpakabunyi ang mga maghihimagsik. O, purihin ninyo ang ating Diyos, ninyong mga bayan, at iparinig ninyo ang tinig ng Kanyang kapurihan, na umaalalay sa ating kaluluwa sa buhay, at hindi tumitiis na makilos ang ating mga paa. Sapagat ikaw, O Diyos, tinikman mo kami. Iyong sinubo kami na para ng pagsubok sa pilak. Iyong isinuot kami sa silo. Ikaw ay naglagay ng mainam na pasan sa aming mga balakang. Iyong pinasakay ang mga tao sa aming mga ulo.
Kami ay nangagdaan sa apoy at sa tubig, ngunit dinala mo kami sa saganang dako. Ako'y papasok sa iyong bahay na may handog na susunugin. Aking babayaran sa iyo ang mga panata ko, na sinambit ng aking mga labi at sinalita ng aking bibig nang ako'y nasa kadalamhatian. Ako'y maghahandog sa iyo ng mga matabang handog na susunugin, na may haing mga tupa. Ako'y maghahandog ng mga toro na kasama ng mga kambing. Kayo'y magsiparito at dingginin ninyong lahat na natatakot sa Diyos, at ipahahayag ko kung ano ang kanyang ginawa sa aking kaluluwa. Ako'y dumaing sa kanya ng aking bibig, at siya'y ibinunyi ng aking dila. Kung pinakundanganan ko ang kasamaan sa aking puso, hindi ako didinggin ng Panginoon. Ngunit katotohanang dininig ako ng Diyos, kanyang pinakinggan ang tinig ng aking dalangin. Purihin ang Diyos na hindi iniwaksi ang aking dalangin, ni ang kanyang kagandahang loob sa akin.